Halika na mga kusina, tayo na't matuto. Magandang araw mga kakusina. Papakita po namin sa inyo ang sikreto ng masarap na ginisang ampalaya na hindi po siya mapait at magugustuhan ng mga bata. Ito po yung mga ingredients niya. Meron pong ampalaya, hinihiwa po, bawang, sibuyas, kamatis, asin. Magigisa na po tayo ngayon ng ating ampalaya. Maglalagay ako ng konting oil. Karamihan po sa atin, ayaw nilang kumain ng ampalaya. Bakit? Sapagkat mapait po siya. Nung pong bata kami, sinasabi po ng matatanda sa amin, lalo na sa akin, kasi ako'y malikot. Sasabihin po ng grandmother ko, ay, kasing pait may ngapalya. Ka mapait. Kapag po may ginawa kang mali, sasabihin na, huwag kang mapait. Para bang lahat tayo, kinatatakutan natin yung mapait, ano. Pero ito pong gagawin natin ito, ay may nagbigay pong recipe sa atin na hindi mapait yung ampalaya. May mga sakit-sakit ka, pinakakain ka ng daon ng ampalaya, yung pait. Meron naman pong advantage at disadvantage naman po. No? Ito po, mainit na yung ating talyase. Maglalagay na po tayo ng bawang. Ito po disadvantage ng ating talyase, matagal bago siya uminit. Pero pag mainit naman po, matagal bago naman po siya lumamig. Yung pong ampalaya natin, ay iniwa natin ng ganito. Yung iba po, pinipiga nila, nilalagyan ng asin, pinipiga. Wag. Bago po natin siya hiwain, banglawan muna natin siya, tapos hiwain na natin. Ganyan lang po. Huwag na natin masyadong awak-hawakan. Para po yung pait niya, hindi po lalabas at mahahalo sa linuluto natin. No? Slightly brown po natin ang ating bawang. Ayan, pangbango na, lumalabas na yung bango ng bawang. Wag po nating ayan masunog, no? Eksakto lang pong light brown. Tapos ilalagay na natin yung ating sibuyas. Kung meron po tayong konting karne o konting hipon, kung anong gusto nating lalagay, maglalagay din po tayo. Lalagay ko na po yung ating kamatis, no? Mas maraming kamatis, mas maganda po. Pag po malambot-lambot na itong ating kamatis at saka natin ilalagay yung ating ampalaya. Maaari na po tayong maglagay ng asin. To taste lang po. Konting tubig. Palambutin ko muna ng konti bago ko ilalagay yung tubig. Maglagay na po tayo ng tubig, no? Pakuluin po natin. Palagyan po natin ng konting asin. Mga kakusina, tikman-tikman ninyo sa taste natin. Taste ninyo, no? Kung kulang ang asin, kung may anong kulang, kamatis o ano,
maglalagay tayo sa taste natin bago natin ilalagay ang main ingredient natin. Ito po, tama-tama na. Kung meron kayong baboy o hipon, ang hipon namin dito, luto na po. Mamaya ako na ilalagay. Ito po, kumukulo na siya. Ilalagay na natin ang ating ampalaya. Pag nalagay na po itong ampalaya, huwag na natin gagalawin. Yung po ang sinasabi naming sikreto ng masarap na ampalayang, ginisang ampalaya. Tapos po, itatakpan natin. Ito. Tsaka natin po silip-silipin kapag nalanta na po siya. Tsaka natin siya i-start na ihalo-halong dahan-dahan para hindi po siya mapait. Titignan po natin ngayon kung nalanta na yung ating ampalaya. Wow, lantang-lanta na po siya. Dahan-dahan po natin siyang ihahalo. Dahan-dahan lang po. Sa stage na ito ng ating ginisang ampalaya, maaari po tayo, ito po optional, na maglagay ng isang binating itlog o maaaring ganyan na lang siyang i-serve natin. Ito po sa atin, lagyan natin ng isang itlog na binati, no? Lagay ko na po yung ating binating itlog, no? Ito po, gaya palagi ko sinasabi sa inyo, patay na yung apoy, kumukulo pa po ito linuluto natin. Yan po ang advantage ng ating talyase. Ito, hindi na po masela nito kahit anong gawin na natin kasi po, almost done na po. Magpi-plating na po tayo, mga kakusina. Plating na natin ang ampalayang walang pait. Ulitin ko po, kung gusto ninyong talagang masarap at walang pait ang ating ampalaya, dagdagan po ninyo ang kamatis na tinadtad, dagdagan ng konti yung oil, at dagdagan po yung sibuyas at huwag gagalawin po hanggang kumukulo-kulo siya. Yun po yung sikreto ng ating masarap at hindi mapait na ginisang ampalaya. Ito mga kakusina, siguro naman na natutunan na ninyo o natuklasan na ninyo ang sikreto ni Atsing Lilian sa paggagawa ng ginisang ampalayang hindi mapait. Although overcook lang ng konti ito, no? Sana po gawin ninyo sa bahay ninyo para yung mga bata, kakain din sila ng ampalayang hindi mapait. Ito po ang ating ampalayang ginisa na walang pait na niluto sa kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Tayo na magluto, kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina ko, kusina mo, from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!